So, hi guys, welcome po dito, no? So, kung nanggaling ka sa Facebook page, maraming salamat po at nag-click po kayo, no? So, unang-una ko pong gagawin is eto, guys. Tandaan niyo po, guys, para makuha niyo po yung kita ng inyong sari-sari store, piliin niyo yung fast moving item sa inyo, 'di ba? Oh, ayan. Nagkakaroon na kayo ng idea. So, bakit yung fast moving? Kasi mas madali iyon maibenta. So, ang technique, eto, unang-unang technique ang ginagawa ko. Kung nanay ka, diba, wait lang, may pusa ko, ingay na naman. So, yun nga guys, no, sa fast moving tayo, kukuha ng kita, no. Unang-una, ang example ko ay sigarilyo, no. Kung sigarilyo, ang benta mo ay 7 lamang, diba, wait lang guys, wait lang. So, kung ang benta mo po sa isang sigarilyo ay 7, and 116 mo siya binili sa isang pack, so meron kang 24 pesos, no? Yung 24 pesos na yun, ayun na po yung gross profit nyo. Ayun, di ba? Bongga yun, no? So ang gagawin mo dun, guys, di ba, hindi lang naman isang pack na sigarilyo yung mabibili mo sa isang araw, di ba? Di ba? Minsan per rim ka naman, no? So sa mga maliliit na tulad nating sari-sari store, sinasabi ko to para may idea ka kung paano mo kukunin yung kita. So, example ko lang po ito, ha. Uulitin ko po uli, 116 po yung bili nyo sa Marlboro. Isang bag, no? May 24 pesos po kayo pag napaubos nyo yan. Kung 7 nyo po binibenta, ha. Ewan ko kung 116 po sa inyo, ha. Alam ko 116 ang isang bag ng Marlboro. Ganun po yung ginagawa ko, ha. Kung gusto nyo po agad makuha yung kita nyo. Bakit 7? Kasi pag 7 is mabilis lang ito. Kasi fast moving nga ito, guys, eh. Unang-unang tandaan natin, pagka mabilis na produkto, mabenta yan, mabilis ang kita. So doon ka kukuha ng pang budgeting mo, di ba? Kasi gusto mo makuha yung kita, eh. At meron pa ganito sa resibo mo, guys, ayan. Tan-tan-tan. Pwede mong isa-isahin din yan, no? Hindi mo na siya gagamitan ng porsyento-porsyento. Kung fast moving naman to, ha, pinag-usapan natin, ha, sa mga fast moving, yung actual na bentahan mo ang gagawin mo. So guys, kung naliliwanagan ka, please like, share, and subscribe my YouTube channel, no? Ha? Yung actual na bentahan yung gagawin mo, guys, ha, para makuha mo agad yung kita. So ganun po example nun, ha. Kunwari, binili mo si MP Lights, ha, kunwari lang po to, 80 pesos. Nabili mo sa grocery, 80. A-add mo siya lang 10. Magiging 8, ano, di ba, add 10 lang, no, 18, 19, no. So yung 10 pesos po, guys, ayun po yung kukunin mo. Pwede nyo na rin pong kunin agad yan kung may benta na. So sana, guys, nagigets nyo po yung sinasabi ko, no. Basic na example lang po yung sinasabi ko para magets nyo po, guys, no. Ayun po yung pinuporsige ko dito, no, na maliit na instruction lang para magets po agad natin, no. Ayun po yun, ha. Kung 80 pesos na bili mo si MP Lights, at talagyan mo siya ng 10 pesos, yung 10 pesos po yung kukunin mo para may pondo ka pa, di ba, guys, no. Ito yung may gumagawa nito sa page, no. Kinukuha na agad yung kita nung sari-sari store nila kapag may benta na. Siniseparate na nila yan sa resibo. Ayun po yung ginagawa ng iba, no? Example pa kung paano kunin ang kita ng inyong sari-sari store, no? Ganito pa, meron pa example. So example pa ito, guys, no? Mamimili ka kung anong porsyento. Kasi 15%, 10%, so 8%. Sa mga ganun lang, guys, huwag na tayong 20%. Kasi medyo mataas na yung 20% para may pondo pa tayo, no? 8%, 10%, 15%, no? So doon tayo sa maliwanag, 8% muna ang kunyat. Example lang to, guys, ha, disclaimer, ha. Example, ha. Kung kumita ka ng 2,000 sa iyong sari-sari store sa loob ng isang araw, 8% lang gagamitin mo. Kunwari, 8% lang gagamitin mo, meron kang, so 2,000, no, meron kang 160 pesos sa 8% pag kumita ka ng 2,000 sa iyong sari-sari store. So yung 160 na yon is ikip mo na, no? Para meron kang pang-budgeting sa inyong sa inyo, 'di ba? Bakit 8% lang yung sinabi ko? Kasi hindi natin pwedeng taasan yung porsyento kasi may mga ibig kong sabihin, may mga expenses ka pa na nakinukuha dyan, diba? Kahit hindi mo aminin na, minsan kumukuha ka ng chichirya dyan, ng soft drinks, diba? Pa yung pakunti-kunti na yan, pagka tinotal mo is marami rin. Kaya maliit lang na porsyento yung sinasabi ko sa'yo para yung pondo mo hindi masyadong magalaw sa sari-sari store. So
So yun oh, maliwanag po yung 8% kasi minsan ang ginagawa ko nga minsan 3% pa nga eh. Pagka masyadong over yung kita sa sari-sari store. So yun guys no, sinabi ko nga po no, kung 2,000 po yung benta nyo sa isang araw, kung 8% po yung kukunin nyo sa inyong benta sa loob ng isang araw, meron po kayong 160 pesos no. So gagawin nyo lang po dyan is 2,000 times 8% equivalent to 160 pesos guys no. So ayun guys yung pangalawa kong tips kung paano makukuha ang kita ng inyong sari-sari store no. So pipili lang po kayo ng porsyentong mababa kasi nga meron po tayong minsan kinukuha. Huwag na natin ano, aminin na natin na minsan may kinukuha tayo sa sari-sari store natin. Syempre kumukuha rin tayo ng di ba ng soft drinks minsan, ng chichirya, paminsan-minsan lang naman kasi yung paminsan-minsan naman na yun guys is nakakadagdag din ng earn ng expenses yun. So ayun, kaya mababa lang binanggit ko para medyo may katotohanan talaga. At least may katotohanan naman talaga kasi ginagawa ko rito mga proseso na ito, no? Kaya hindi medyo nauubos ang aking pondo. So guys, actually naman talaga is 20% naman talaga ang kinikita ng ibang tindahan. So sinasabi ko lang yung mababang porsyento para hindi masyadong magamit yung pondo ng tindahan, no? Kasi 'di ba nga kaya nga 8% lang yung sinabi ko para nga po hindi masyadong mabawasan yung pondo ng tindahan. So yung porsyento pang iba mapupunta na dun sa pondo. So sana nagigets nyo po guys no. Please like, share and subscribe my YouTube channel kung nagigets nyo po siya guys no. Ayun po yung gusto kong isabihin sa inyo para sa mga nahihirapan sa sari-sari store na mga lalo ng maliliit nating tulad nating sari-sari store na maliit lamang no. So sana nag-enjoy po kayo sa mga tips ko kasi meron pa ito pa guys no. Wait lang, sabihin ko rin sa inyo. Base sa akin, sa karanasan ko sa sari-sari store guys no, napaka-importante na magtalaka ng inyong benta. Ayan. So ayan, di ba tinala ko yan no. Ayan guys, whoops. Ayan. Ito yung February ko, ayan. Napaka-importante niyan guys, kahit sa ang kwaderno, 'di ba? Tagalog na Tagalog, no? Importante 'yan bakit kamo? Para ma-motivate ka pa na magbenta ng magbenta. Kasi pag na-motivate ka magbenta ng magbenta, may kita ka ng may kita, no? Kita ka ng kita niyan. So, ganun yung sinasabi ko sa inyo guys kasi proven na 'to, 'tong paglilista na 'to. Pati yung expenses niyo ilagay niyo, ayan, no? Ayan, no? Para maiwasan niyo rin yung mga kung ano-anong binibili niyo. So ito nga guys, ginawa ko niyan, inad ko lahat yan guys no, inad ko lahat yan. Pagka-add ko, bumili ako ng porsyento doon, 8%, 15%, 20%. Kayo pong bahala kung anong porsyento po yung ilalagay nyo doon guys no. So and then, ima-minus nyo po yung expenses nyo guys. So ayun po yung gross profit nyo, ayun po yung gross profit na makukuha nyo sa inyong sari-sari store. Sana guys naintindihan nyo po yung mga sinasabi ko at niyayaw-yaw ko no. Kasi malaking ano to, malaking tulong po sa sari-sari store nyo po talaga to na naglilista po talaga kayo no. Kasi para malaman nyo po yung labas pasok ng inyong pera sa sari-sari store at makikita nyo rin kung nag-i-improve po ba yung sales nyo no. So ayun lamang po yung yaw-yaw ni Madam Duday. Sana nakapulutan nyo po to ng aral kahit papano po guys, kahit papano po naintindihan nyo po ako kasi gusto ko po kayo rin no, kayo rin umunlad din kayo sa inyong sari-sari store. So hanggang dito na lang po guys no, next vlog po tayo ang mga itinuturo ko dito sa akin guys is base po sa karanasan ko sa aking sari-sari store. Yun lamang po at maraming salamat po sa patuloy na panonood kay Superbox ng Bayan. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.